Sa mga mainit na balita ngayong tanghali, Pangulong Rodrigo Duterte kinumpirmang patay na ang Malaysian terrorist na si Mahmoud Ahmad. Armed Forces of the Philippines unti-unti nang binabawasan ng mga sundalo sa Marawi City. Hiniling ni dating BOC Chief Nicanor Faildon na ilipat sa Ombudsman ang kanyang kaso. Tinanggihan ng DOJ. Disbarment ng mga abogado na sangkot sa cover-up sa pagkamatay ni Horacio Castillo III sa hazing. Maaaring ihain sa Office of the Bar Confidant. Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy C. Matu, pabor na taasan ang excise tax na sinisingil sa mga mining companies. Pilot implementation ng PUV modernization program ng pamahalaan isasagawa sa Pateros, Pasay at Taguig bago matapos ang taon. At mga performers sa Songs for Heroes 3, kumpleto na. AFP at PNP performers, puspusan na ang paghahanda. Magandang tanghali. Kinumpirma kagabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na patay na ang Malaysian terrorist na si Dr. Mahmoud Ahmad. Napatay si Ahmad sa bakbakan sa Marawi City. Si Ahmad ang isa sa mga financier ng grupong Maute at ISIS na kumubkob sa Marawi City. Ang Malaysian rin ang sinasabing kanang kamay ni Abu Sayyaf leader Isnilon Hapilon na napatay na rin kasama si Omar Maute. It will not stop until the last terrorist is taken out. They are still at it. Now, the order, yung sabi nila si Doc, yung tatlian, Hapilon, Omar, tapos yung Doc, I think is an Arab. He was taken this afternoon. And that completes the story. Nagsasagawa na ng clean-up drive sa controlled area sa Marawi City bilang paghahanda sa paglipat sa kanilang tahanan ng mga evacuee. Narito ang report ni Victor Cusare. Sinuyod ng mga tauhan ng iba't ibang barangay ang mga lansangan sa Marawi City upang maglinis. Ang clean-up drive na ito ay paghahanda sa pagpapauwi sa mga residenteng nakatira sa controlled area o yung mga barangay na hindi lubhang napinsala ng giyera. Kung walang magiging problema, posibleng bago matapos ang buwan ng Oktubre ay makakauwi na ang ilang mga evacuee. As soon as possible na kung matapos na yung na sa loob ng 5 araw na malinis namin itong 8 barangay. So inshallah babalik na yung mga tahanan namin dito sa 8 barangay. Ayon sa kapitan ng Barangay Dayawan, masaya ang kanyang mga kabarangay na naideklara ng malaya mula sa mga terorista ang Marawi City. Masaya, nakakaiyak talaga. Kasi almost 5 months na hindi namin nakita yung iniwanan namin ng mga bahay namin sa mga barangay Dayawan. Kung papayagan ng makauwi ang mga bakwit, plano naman ng mga otoridad na magpatupad ng ID system upang masigurong walang sisingit na mga masasamang loob. Pero hindi pa rin lahat ay makakabalik sa kanilang tahanan. Dito sa aking likuran makikita nyo ang tindi ng pinsalang inabot ng mga bahay dito sa may barangay Lilod. Patunay lamang ito na hindi pa talaga agad-agad na makakauwi sa kanilang mga tahanan ang mga residenteng nagsilikas mula sa main battle area. Sa ngayon, inaayos na ng pamahalaan ang pondong gagamitin para sa rehabilitasyon ng Marawi City. DBM Secretary Diokna said the government will issue bonds in January to finance Marawi rehabilitation. SOF, Dominguez has directed DOF to study the possible issuance of 30 billion in bonds after PRRD earlier committed at least 20 billion to rehabilitate Marawi. The President has committed ample funds to rebuild Marawi, and the January bonds will ensure that his pledge is fulfilled. We hope to tap local and global markets, as well as Islamic investors in ASEAN and the Middle East, possibly with Islamic securities. Tutol naman ang isang konsehal sa Marawi sa panukala na magtayo na lamang ng panibagong komunidad sa halip na ayusin ang mga nasirang istruktura sa main battle area. Mas bitter, i-ano na lang sa may yung tulad namin na may bahay kami. Mas gusto namin makuha namin yun. Kasi kawawa naman yung may mga bahay na hindi nila makukuha yung mga lot nila.
Pagkakaisa naman ang panawagan ng konsehal upang huwag nang maulit ang katulad na krisis. Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Marawi City. Samantala, balikan po natin ang live report ni Victor Cosare mula sa Marawi City. Victor! Flor, lulan ng ilang bus at mga military trucks umalis na kaninang umaga dito sa Marawi City ang isang batalyon ng mga sundalo pabalik ng Luzon. Kanina isinagawa ang send-off ceremony ng 1st Infantry Battalion sa headquarters ng 103rd Infantry Brigade na nakabase sa Marawi City. Ayon sa commander ng Western Mindanao Command, simula na ito ng gradual na pagbabawas ng sundalo sa Marawi. Indikasyon na rin ito na patapos na ang krisis. Bukas, isang batalyon uli ng Marines ang aalis sa Marawi City. Ayon kay Galvez o Lieutenant General Carlito Galvez, sapat na ang iiwan nilang 6 na batalyon sa lungsod para tapusin ang laban sa natitira pang mga miyembro ng Maute ISIS group. Sa taya ng militar, nasa 20 hanggang 30 pa ang natitirang kalaban sa lungsod. Pinaniniwala ang nagkukuta ang mga ito sa 3 mataas na gusali. Binibirigtika din ng militar ang ulat na patay na ang foreign terrorist na si Dr. Mahmoud Ahmad, pero naniniwala ang armed forces na malaki ang posibilidad na ito ay totoo batay sa salaysay ng mga nailigtas na bihag. Inaalam na lang ng sandatahang lakas kung kailan at paano nasawi ito. Samantala, 21 individual naman ang nakuha kahapon ng mga sundalo sa Marawi. 10 dito ang kumpirmadong mga bihag ng mga terorista habang ang 11 ay sinasa ilalim sa validation kung sila ay mga bihag rin, kaanak ng mga terorista o miyembro mismo ng Maute ISIS terrorist group. Isa naman sa leksyong na ituro ng Marawi Siege ay ang mas mapaghandaan pa ang urban setting ng labanan na isa sa ginagamit na estilo ngayon ng mga terorista. Flor? Victor, hindi ba nagbigay ng timetable ang Armed Forces of the Philippines kung hanggang kailan na lamang tatagal ang bakbakan dyan sa Marawi City? Flor, walang binibigay na timetable ang Armed Forces of the Philippines kung kailan talaga ito tuluyang matatapos. Basta tuloy yung kanilang ginagawang pagtugis dito sa nalalabing miyembro ng Maute ISIS terrorist group na sa paniniwala nila ay confined na lamang ito sa nasa 1 hektaryang area dito sa may Marawi City. Flor. Kumpirmado pa bang may mga kasama pa sila mga hostages? Sa ngayon, may hinahanap na lang ang mga sundalo na nasa 3 o hanggang 4 na mga hostages. Base din ito doon sa salaysay noong mga nailigtas na mga bihag na meron pang 3 or 4 na mga lalaking naiwang hawak pa ng mga terorista. Okay, maraming salamat sa iyo, Victor Cosare. Nag-ulat live mula sa Marawi City. Samantala, sinabi ng isang peace and security expert na premature ang ginawang deklarasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte na malaya na ang Marawi City sa mga terorista. Narito ang ulat ni Rosalie Coz. I hereby declare Marawi City liberated from the terrorist influence that marks the beginning of rehabilitation. Kahit hindi pa tuluyang natatapos ang bakbakan, nagpasya si Pangulong Rodrigo Duterte na ideklarang malaya na mula sa mga terorista ang Marawi City. Kasunod ito ng pagkakapatay ng mga sundalo kina Isnilon Hapilon at Omar Maute. Ngunit para kay Peace and Security expert na si Professor Romel Banlawi, masyado pang maaga para sabihing terror-free na ang lungsod. Dineclare yung liberation ng Marawi City, considered naman patuloy pa yung clearing operation sa isang village sa Marawi City kung saan patuloy pa rin yung takbakan. In fact, as we speak now, ay nagpapatuloy pa rin yung paglalaban doon sa area na yun. Isang katunayan anya nito ay hindi pa makabalik ang maraming residente sa kanilang mga tahanan at wala pa ring pagbabago sa kanilang sitwasyon. Posible rin anyang napilitan lamang si Pangulong Duterte na ideklara ang liberation ng Marawi City dahil sa ilang beses na pumalya ang ibinigay na deadline ng militar. Premature pa dahil siguro na-perso na yung pamahalaan natin na mag-declare na ng liberation dahil matagal nang inaasahan yung sitwasyon na yun. Iginagalang naman ng Malacanang ang pahayag ni Banlawi. Subalit sinabi nitong strategic message ang ginawang deklarasyon ng liberation ng Marawi ni Pangulong Duterte. Positibo rin ang pananaw ng pamahalaang magtutuloy-tuloy ang recovery ng naturang syudad. As it has already been announced that this was a strategic message and that those are technically, the leadership has been neutralized and that whatever forces that are left are
non-significant and, as it has been referred to, should be a matter of police enforcement. So from the perspective of the government, everything is aligned and on the road to recovery. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Malacanang. Kinumpirma kagabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na isang undersecretary ng Department of Budget and Management ang inalis niya sa pwesto dahil sa katiwalian. Gayunpaman, hindi na pinangalanan ng Pangulo ang undersecretary. Nauna na pinahayag ni Pangulong Duterte sa anibersaryo ng Buhay OFW Public Service Program sa Pasay City noong Miyerkules na may tinanggal siya sa pwestong high-ranking government official. I fired a high government official today. I will not mention his name because I do not want to shame the family. Ipinaliwanag ng Office of the Bar Confidant ng Korte Suprema kung may pag-asa pang maging isang ganap na abogado ang mga law student na sangkot sa pagkasuwi ni Horacio Acho Castillo III dahil sa hazing. Narito ang report ni Aiko Miguel. Siyempre, naawa ka rin sa kanila eh. Kasi their lives are over. Wala na. You think they're magiging mga lawyers pa sila? Hindi na. Tapos na yung buhay nila. Ito ang pahayag ng ama ng hazing victim na si Horacio Acho Castillo III matapos na mahayag sa Senate hearing noong Miyerkules ang tangkang cover-up ng mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity sa pagkamatay ni Acho. Ipinaliwanag ni Attorney Maria Cristina Layusa mula sa Office of the Bar Confidant ng Supreme Court na mayroon itong posibilidad. Ayon sa batas, maaari pang makakuha ng bar exam ang mga law student na sangkot sa kaso ni Acho. Ngunit kung makapasa ito ay hindi makakapanumpa bilang isang abogado kapag may nakasampang kaso laban dito. Policy of the court is to let them take the bar exams. But once they pass, we will hold their oath taking. It might even take 10 years, 15 years, but the court will not allow them to take their oath unless the cases against them has been dismissed. Sakaling madismiss naman ang kaso, kailangan pa rin nilang magsumite ng petisyon sa korte at dokumentong magpapatunay na sila of good moral fiber na o nasa tamang kondisyon na upang makumbinsi ang korte na maaari na silang manumpa bilang mga abogado. Samantala, bilang isa ring abogado at Alpha Phi Beta Fraternity member, ikinadismaya ni Senator Cheese Escudero ang malinaw na pagtangkang cover-up ng mga abogado at law students ng UST sa pagkamatay ni Acho. Ayon sa senador, dinudungisan nila ang propesyon na kinabibilangan ng mga abogado sa bansa. Batayan umano ito upang madisbar ang mga sangkot na abogado. Ang pag-commit ng murder o bilang accessory ng murder, ito'y nagko-constitute ng tinatawag nating moral turpitude at maaari maging basehan para itong mga estudyante ng law ay hindi payagang mag-bar, pumasa man sila, hindi pwede maging abogado at grounded yan for disbarment ng sino mang incumbent na abogado. Naninindigan din ang senador na may pananagutan pa rin ang pamantasan sa nangyari kay Acho, lalo na't mga estudyante ng USC Civil Law ang mga kasama ni Acho bago siya namatay. Imposible talagang hindi nasabi o nalaman, hindi niya nalaman o wala man lang nagsabi sa kanya. Ilang oras lamang makalipas ito. Aiko Miguel, UNTV, News and Rescue, Senate of the Philippines. Sinampahan na ni Senator Antonio Trillanes IV ng ethics complaint si Senator Richard Gordon. Kaugnay ito ng iringan nila sa pagdinig ng Senado noong Agosto sa naipuslit sa bansa na 6.4 billion pesos na illegal drugs mula sa China. Nakasaad sa reklamo ni Trillanes na unparliamentary acts and languages ang ginawa ni Gordon nang sabihan siya nito na hinahara sa mga witness na sina Davao City Vice Mayor Paulo Duterte at bayaw nito na si Attorney Mans Carpio. Una nang nagsampa si Senator Gordon ng ethics complaint laban kay Trillanes noong Setyembre dahil sa sinabi nitong komite de absuelto ang kanyang komite. Hindi kinatigan ng Department of Justice ang hiling ni dating Customs Chief Nicanor Faeldon na ilipat sa Ombudsman ang kanyang kaso. Narito ang ulat ni Roderick Mendoza. Nanindigan ng Department of Justice na may jurisdiction sila sa mga kasong may kinalaman sa illegal na droga kahit pa mataas na opisyal ang sangkot dito.
Ito ang sagot ng DOJ nang hindi katigan ang hiling ni dating Customs Commissioner Nicanor Faeldon na ilipat sa ombudsman ang investigasyon sa kanyang kaso. Isa si Faeldon sa mga inireklamo ng PDEA ng pakikipagsabuatan upang may pasok sa bansa ang mahigit 600 kilo ng shabu na nasabat sa Valenzuela City. Katunayan, hindi rin kinatigan ng DOJ ang kaparehong hiling ni Senator Louella de Lima kaugnay ng kasong illegal drug trading. Sa pagdinig, nagsumite na ng counter affidavit si Faeldon at iba pang dating opisyal ng BOC. Ayon kay Faeldon, walang basehan ang akusasyon na nakipagsabuatan siya upang maipuslit ang shipment ng illegal na droga mula China. Niwalaan niyang personal na kaalaman sa pangyayari ang pangunahing complainant na si Norman Balquiedra. Iginiit naman ni dating Customs Intelligence Chief Neil Estrella na legal ang ginawa nilang inspeksyon sa bodega kung saan nasabat ang kargamento ng shabu. Nakipag-ugnayan din umano sila sa PDEA tungkol dito at hindi nila nasira ang ebidensya. Hugas kamay din ang may-ari ng forwarding company na si Richard Tan. Sa katunayan, ito pa umano ang nagtimbre sa mga otoridad matapos madiskubreng may lamang illegal na droga ang kargamento. Nakakalungkot na siya pa yung tumulong sa ating mga ahensya para mahuli yung mga droga, pero ngayon siya pa yung kinasuhan. It seems that Richard Tan is being made a convenient scapegoat, a convenient excuse. Itutuloy ng DOJ ang investigasyon sa kaso sa November 3. Roderick Mendoza, UNTV, News and Rescue, Department of Justice. Pabor si Environment Secretary Royce Mato na dagdagan ang excise tax ng mining companies dahil sa sobrang liit ng 2% na kasalukuyang ipinapataw sa mga ito ng pamahalaan. Narito ang ulat ni Grace Casin. Suportado ni Environment Secretary Royce Mato ang pagpapataw ng dagdag excise tax sa mga mining companies sa bansa. Ang excise tax ay ang buwis na binabayaran sa production, sale o consumption ng commodity sa isang bansa. Aniya, masyado kasing mababa ang kasalukuyang 2% na ipinapataw sa mga ito. There was this study before, there were some proponent before to increase the 2% to 5%. But umaangar rin ng mga mining government, ano naman yan eh. Pero we have to really find out, and these are the things that we have to plan properly how much, financial and so forth and so on. But mukhang maliit yung 2%. Plano namang buksan ng kalihim ang usaping ito sa Mining Industry Coordinating Council or MICC para sa rekomendasyon. Samantala, hindi pa natatapos ang isinasagawang mining audit hinggil sa mga non-compliant mining companies na unang inutos ni dating DENR Secretary Gina Lopez na maipasara. Hinihintay muna ni si Mato na makapagsumite ang MICC ng kaukulang ulat bago ito magbigay ng rekomendasyon. I've not seen the works of yung nag-audit ngayon. Gusto ko lang muna, they will continue their audit, they will continue their studies. Then only then na pag finished product na sila, saka ako na lang makita. I'm sorry na I cannot answer it muna to preempt or whatever it is. Nakatakda namang bumisita si Simato sa Australia sa susunod na linggo matapos imbitahan upang makitaan niya ang best mining practices noon. Grace Casin, UNTV News and Rescue, Philippines. Susunod, ilang motorcycle riders balak gawing road safety marshal ng PNP-HPG na tutulong sa pagsasayos ng trapiko sa Metro Manila. Magnanakaw ng motorsiklo at buyer arestado sa Maynila. At dalawang senior high school student na huling nagmamariwana sa comfort room ng isang paaralan sa Maynila. Ladies and gentlemen, I hereby declare Marawi City liberated. Ipinahayag ng Armed Forces of the Philippines na hindi patuloy ang nalalansag ang multi-ISIS group sa kabila na napatay na ang 3 leader nito. Nasa telepono si Rosalie Cos para sa detalye ng balita. Yes, Rosalie. Yes, magandang hali, Flor. Aminado ang Armed Forces of the Philippines na cause of concern pa rin ang Maute Group. Ayon kay AFP spokesperson Major General Restituto Padilla, may mga nalalabi pa rin miyembro ang grupo na posibleng nakatakas mula sa bakbakan sa Marawi at maaaring naghahanap ng oportunidad na makapag-retaliate. Bukod dito, binabantayan din ng militarang ilang grupo sa Mindanao na nag-pledge ng allegiance sa ISIS tulad ng Ansar al-Khalifa, Abu Sayyaf Group at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters.
Si Amin Bako naman, na isang commander ayon kay Padilla, ang pinaka-prominenteng foreign terrorist ngayon ang nalalabi sa Mindanao. Samantala, iniulat naman ng militar na may isa pang sundalong nasawi sa operasyon sa Marawi City at may 11 pang bihag ng mga terorista ang nasagip sa battle area. Batay naman sa pinakahuling ulat ng AFP, nasa 877 ng mga terorista ang napapaslang habang 164 naman ang mga sundalo at pulis ang nasawi dahil sa Marawi crisis. Balik sa iyo, Flor. Rosalie Cos nagulat mula sa Malacanang. Lumaong na kaninang umaga sa South Harbor sa Maynila ang 3 Russian vessels para sa 5 araw na pagbisita sa bansa. Nasa telepono si Aiko Miguel para sa ulat. Aiko. Yes, Flor, nagsagawa ng arrival ceremony ang Philippine Navy sa South Harbor, Manila kaninang pasado alas 9 ng umaga sa pagdating ng 3 Russian Navy vessels dito sa bansa. Ang mga ito ay ang Admiral Penteliev, isang malaking submarine ship, Admiral Vinogradov, anti-submarine ship, at ang Boris Butuma, ang isang malaking sea tanker ng Pacific Fleet. 5 araw mamamalagi dito sa bansa ang Russian Navy bilang pagpapakita ng pagpapatatag sa relasyon ng dalawang hukbong pandagat at malinang pa ang maritime cooperation ng naval diplomacy at camaraderie. Kasabay rin ang pagdating ng Russian vessels ang official visit sa Pilipinas ni Russian Defense Minister Sergei Shoigu, nakalahok sa 4th ASEAN Defense Ministers Meeting Plus dito sa bansa. Ang ang 5-day visit ay ang donasyon ng special military equipment na iti-turn over kay Pangulong Duterte sa darating na Miyerkules. Ayon kay Russian Navy Rear Admiral Edward Mikhailovre, isa itong magandang pagkakataon para makasalamuha at makapagbahagi ng mga estratehiya sa Philippine Navy. Samantala, Flor, bukas ay magkakaroon naman ng press conference ang Russian Navy upang talakayin kung anong mga special military equipment mula Russia ang ibibigay sa Pilipinas. Ayun nga yung highlight ng kanilang 5-day visit. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, Flor. Aiko Miguel nagulat mula sa Maynila. Hindi sinangayunan ng ilang kongresista ang agarang pagpapatupad ng Jeepney Modernization Program ng pamahalaan. Narito ang report ni Marisol Abugadil. Tila hindi pa handa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa implementasyon ng Jeepney Modernization Program ng pamahalaan. Ayon kay House Transportation Committee Chairman Representative Edgar Erice, kulang pa rin umano ang information dissemination ng ahensya upang maipaabot sa mga jeepney operator at driver kung papaano ipatutupad ang programa. Maaaring isa umano ito sa mga dahilan kung bakit tutol ang mga ito at nagsasagawa ng mga kilos protesta laban sa programa. Sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Transportation kaugnay ng issue, sinabi ng mga kongresista na dapat na ilatag ng maayos ng LTFRB ang tungkol sa plano. Hindi pa ho kayo ready sa produkto nyo. Wala pa nga kayong hindi pa tapos yung inyong mga ruta. Yung kwenta nyo ng mga ruta, ina-announce nyo na. Yung development ng programa, wala pa dun sa stage na dapat nyo nang i-launch. Ngunit ayon sa LTFRB, sisimulan na bago matapos ng taon ang pilot implementation ng programa. 100 modernong jeep ang magsisimula ng bumiyahe sa Pateros, Taguig at MOA Pasay kapalit ng mga lumang jeep. Hindi po. Kasi that's the purpose of the route rationalization. If we will be able to understand na may kailangan na mga X number of units, then yung X number of units ang tatakbo. And anong klaseng units na ngayon, yun na yung in accordance with the standards set under the department order. Bawat isang unit nito ay nagkakahalaga ng 1.6 million pesos. Ang halagang ito ay ipauutang ng pamahalaan sa mga driver at operator at babayaran ng 800 pesos per day o 24,000 pesos per month, bagay na tinutulan ng ilang transport group. Ayunin lamang nitong pilitin kaming bumili ng mga bagong unit na hindi namin kayang bayaran. Sa mga single operator, parang mawawala na ho sila ng hanapbuhay, kaya medyo kakaba-kaba po ang dibdib namin. Sa Pilipinas, hindi pa po angkop yung electric kung mahahaba yung rota mo. Yung solar po, madalas may bagyo rito, hindi naman po ata bagay dito yon sa Pilipinas. Marisol Abugadil, UNTV, News and Rescue, Philippines.
Ilang motorcycle riders ang isa sa ilalim sa road courtesy training ng PNP Highway Patrol Group upang makatulong nito sa pagsasaayos ng trapiko sa Metro Manila. Narito ang report ni Mon Hoxon. Simula ngayong araw, ilang mga motorcycle riders na ang katulong ng Highway Patrol Group na maninita sa mga pasaway na motorista. Kahapon, inilunsad ng HPG ang disiplinadong driver campaign upang paigtingin ang road safety sa mga lansangan sa buong bansa. Sa umpisa, 20 motorcycle riders na leader ng iba't ibang grupo ang kausap ng HPG. Isa sa ilalim ang mga ito sa training kaugnay sa mga batas trapiko at road courtesy. Matapos ang training, ang mga ito naman ang siyang magtuturo sa kanilang mga miyembro upang magsilbing force multiplier ng HPG sa buong bansa. Ayon kay HPG Director, Police Chief Superintendent Arnel Escomal, walang dapat ipag-alala ang mga motorista na baka abusuhin ng mga riders ang maliit na kapangyarihang ibinigay sa kanila. Ano ba naman yung pupunain mo lang sa maayos na paraan na sumayos yung medyo courteous lang yung dating. Kasi kami nga kahit na nagpakandak ng checkpoint, talagang required sa mga personnel namin na dapat courteous yung dating. Hihilingin naman ang mga riders sa HPG na makagawa ng isang database na mga pangalan ng kasali sa proyekto upang madaling ma-monitor kung umaabuso ang mga ito. Kung sakasakaling itong rider na to is medyo sinamantala niya yung pagiging kasi nga sabi nga natin, we have to take into consideration that this might be used as a hidden blanket to excuse them from the law. Katulong rin ng HPG ang mga riders sa hotline disiplinadong driver na kung saan makakapag-report in real time ang mga rider upang isumbong ang mga motoristang lumalabag sa batas trapiko. Mon Hoxon, UNTV News and Rescue, Camp Crame. Ipinaliwanag ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy Cimatu kung bakit hindi nabubuksan pang muli ang Payatas Landfill. Narito ang report ni Rosalie Coz. Tuluyan ang ipinasara ang Payatas Landfill sa Quezon City bago pa man matapos ang taon. Ayon kay Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy Cimatu, lagpas na ito sa loading capacity at mapanganib na sa mga residenteng malapit sa lugar. Dagdag pa nito, sa kasalukuyan ay ginagawa na ang rehabilitasyon sa lugar, subalit hindi na ito maaaring maging basurahang muli. Pinasaraduhan yung Payatas dahil nakalampas na sa limitation ng yung capacity. That's the reason, because it was really very dangerous during nung umuulan nga noon na malakas. Nagtawag sa akin yung MMDA na medyo delikado na landslide ulit. So yung what will happen to Payatas, ini-improve nila, for hindi na maging basurahan yon. Hindi na pwedeng basurahan. Ang alternatibong landfill para sa mga basurang galing sa Metro Manila ay ang Navotas at Rodriguez Provincial Sanitary Landfill. Ngunit kung ang Payatas Landfill ay nagamit sa loob ng 15 taon, posibleng hindi tumagal ng ganito ang ibang landfill dahil sa bulto ng mga basura mula sa Metro Manila na umaabot sa 4 hanggang 6,000 tons o mahigit 5 milyong kilo ng basura kada araw. It is expected yung life niya 2022 ang Rodriguez. Yun nga ang aming tinitignan but we have to solve this completely and we have some ways of address ng basura ng problem by yung mga iba rin recycle lang Mga NGOs kasi very strict sa pag ng basura. If we can only do that, sa lahat-lahat tayo, sana wala na sana tayong ganito. Kaya naman hinihikayat nito ang mga komunidad na matutong magdisiplina sa sarili at magsagawa ng proper waste segregation. Rosalie Coz, UNTV News and Rescue, Malacanang. Naghain ng not guilty plea sa kasong illegal drug trading ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa. Nasa telepono si Roderick Mendoza para sa detalye ng ulat. Magandang tanghali sa iyo, Roderick.
Magandang tanghali, Ella. Binasahan na ng sakdal sa kasong illegal drug trading ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa, kung saan naghain ito ng not guilty plea. Nagugat ang kaso sa isinagawang raid noong July 2016 sa bahay ng mga Espinosa sa barangay Nulho, Albuera, Leyte. Mahigit 200 gramo ng shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa naturang raid. Pero ayon kay Kerwin, hindi siya dapat kinasuhan dahil nasa labas siya ng bansa nang isagawa ang raid. Samantala, pinagbigyan ni Judge Silvino Pampilo Jr. ng Manila RTC Branch 26 ang hiling ni Kerwin na litising mag-isa ang kanyang kaso dahil sa isyo ng seguridad. Kasalukuyan itong nasa pangangalaga ng Witness Protection Program dahil sa pagtistigo nito laban kay Senator Laila de Lima. Itinakda naman ang pre-trial sa November 10 at uumpisahan ang paglilitis sa December 8. Target ni Judge Pampilo na madesisyonan ang kaso sa Mayo ng susunod na taon dahil sa pinaiiral na continuous trial system ng Korte Suprema. Ella? Maraming salamat, Roderick Mendoza live mula sa Maynila. Nahuli ng isang guro ang 2 senior high student matapos itong magmarihuana sa loob ng CR ng isang paaralan sa Maynila. Narito ang ulat ni Maki Libradilla. Sa Central Office ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Quezon City ang mga estudyanteng ito na 18 anyos at 17 anyos dahil sa umano'y paggamit ng marijuana sa loob ng CR ng isang eskwelahan sa Maynila. Ayon sa affidavit ng mga gurong nagdala sa mga ito, nakaamoy ang kasama nilang guro ng marijuana sa CR na malapit sa kanilang faculty room. Nang suriin ng guro, nakasalubong umano niya ang 2 estudyante na papalabas ng CR. Sinita niya ito at dinala sa discipline office ng paaralan. Subalit bago pa man makapasok sa discipline office. Tapos dun sa discipline office, bago pumasok, may kinuwang parang sa kanya medyas na isang parang tube. Tapos binato. Tapos yun nga, kaya naalarma sila. Ang ginawa niya, pinakuha niya yung kung ano man yung bagay na binato ng bata. Yun nga, na-discover nila na yun nga, yung tube na may parang traces ng parang marijuana nga. Doon na umano nila nadiskubre ang iba pang marijuana na nasa bulsa at wallet ng 2 pang estudyante. Umami naman ang mga estudyante sa akusasyon ng mga guro. Paano mo natutunan magganyan? Kay barkada lang din po. Pero matagal na kayong gumagamit? Hindi po, ngayon lang din po. Kanino kayo kumukuha? Hindi ko po ano yung pangalan, pero po nag-meet lang po kami sa may SM. Ayon naman sa PIDEA, ipatutupad nila ang batas na naaayon sa 2 binatilyo. Ang mandato kasi ni Presidente, maliit man o malaki, basta pag sa droga, very harsh naman ang law, pero that's the law. Maki Libradilla, UNTV News and Rescue, Quezon City. Naaresto ang isang suspect sa pagnanakaw ng motorsiklo at bayan nito sa isinagawang operasyon ng pulisya sa Maynila. Narito ang ulat ni Bernard Dadis. Arestado ang 2 lalaki matapos mahuli ng mga tauhan ng Manila Police District dahil sa test drive modus. Kabilang sa mga naaresto ang mastermind ng modus na si Jamil de la Cruz at pati na rin ang buyer ng ninakaw na motor na si John Kenneth Esperanza. Kwento ng isang biktima, bigla na lamang may nag-text sa kanya na interesadong bumili ng ibinebenta niyang motor na Yamaha NMAX sa halagang 107,000 pesos. Dito na siya nakipagkita sa buyer ng motor na si Jamil sa Tayuman Street, Santa Cruz, Maynila para magkabayaran. Noong tinetest drive na ang motor, doon na humarurot ng takbo si Jamil at hindi na niya nahabol. Pagkakita ko sa kanya mismo, segundo lang, saglit lang. Hinubad ko lang yung helmet ko, tapos chinek niya lang, tapos syempre, galing pa akong biyahe. Inatras niya lang, sabi niya, okay ba yung makina nito? Okay yung makina niya, tapos chinecheck niya, kinakausap niya ako, tapos naano ko sa kanya, nililibang niya ako, tapos maya-maya, dinadahan-dahan niya. Palayo. Tapos yung may pa-curve, yung narurot niya na. Natunto ng suspect ng Manila Police District Anti-Carnapping Unit sa isang car wash kung saan naroon din ang ninakaw na motorsiklo, nakalas na ang ibang bahagi. Huli din ang kaibigan ng suspect na si John Kenneth Esperanza, buyer umano ng ninakaw na motorsiklo. Dumulog din sa pulisya ang 5 pang mga nabiktima nito matapos malaman ang pangyayari at pagkakadakip sa suspect. Dahil sa modus, naharap ang 2 naaresto sa paglabag sa RA 6593 o Anti-Carnapping Law. Bernard Dadis,
UNTV News and Rescue, Philippines. Arestado ang isang umunoy gun dealer sa bypass operation ng mga pulis sa Quezon City kagabi. Narito ang ulat ni Maki Libradilla. Nasa kustudiya na ng Criminal Investigation and Detection Unit sa Camp Crame ang isang lalaki na nagbebenta umano ng mga baril na walang lisensya. Ito ay matapos mahuli sa isinagawang entrapment operation ng PNP, Detective and Special Operations Unit, ang target na si Richard Aton sa Visayas Avenue, Barangay Kulyat, pasado alas 11 kagabi. Ayon sa mga otoridad, nakatanggap sila ng sumbong mula sa isang impormante kaugnay sa iligal umanong mga transaksyon ng sospek, kaya nila ikinasa ang operasyon. Nakuha sa sospek ang ibinebenta nitong isang shotgun na may 3 bala at isang 9mm na baril na may 2 magasin at 27 bala. Ang halaga ng mga ito aabot umano ng 75,000 pesos. Subalit ang sospek, ibinebenta lang ito sa halagang 60,000 pesos. Sa inisyal na investigasyon ng DSOU-CIDG, lumalabas na hindi din licensed dealer ng kahit anong kalibre ng baril ang sospek dahil wala ang pangalan nito sa Firearms and Explosive Office. Paliwanag ni Police Senior Inspector Radian Corrales, delikado ang pagbebenta ng mga walang lisensyang baril. Delikado talaga ito dahil pag ito ay napasa kamay ng mga lawless element, maaring gamitin ito sa mga krimen. Pag licensed gun holder ka kasi, syempre kampante ka na mag-possess kahit saan ka pumunta, as long as meron kang permit to carry, pwede mong madala yung baril mo. Unlike ng mag-possess ka ng undocumented firearms, anytime pag ma-checkpoint ka, pwede kang mahuli. Aminado at nagsisisi na naman ang sospek sa maling ginawa. Gawa nga ng pangangailangan din, gawa ng siyempre. Tsaka yung gusto ko talaga, ang purpose ko talaga dyan, ma-dispose ko siya kasi ayoko nang nasa possession ko siya. Bukod naman sa mga ibinebentang baril, nakuha din sa sospek ang isa pang caliber 40 na baril sa loob ng kanyang sasakyan at mga ID ng NBI at Reservist Army na bine-verify na rin ng mga otoridad. Maki Libradilla, UNTV News and Rescue, Quezon City. Good afternoon. Here are the top stories from around the globe. The leader of a Pakistani Islamist militant group has been killed by a suspected U.S. drone attack in Afghanistan. Omar Khalid Khorasani led Jamaat-ul-Ahrar, a faction of the Pakistani Taliban, behind several high-profile bomb attacks inside Pakistan. The group spokesman said 9 other militants were killed alongside him in the drone strike. Khorasani's death comes ahead of a visit to Pakistan by U.S. Secretary of State Rex Tillerson. Several hundred protesters marched at the University of Florida on Thursday to denounce a speech by a white nationalist. Richard Spencer's address in Gainesville prompted Florida's governor to declare a state of emergency to prepare for possible violence. His speech comes 2 months after a far-right rally in Charlottesville, Virginia, left a woman dead. Several dozen supporters of Mr. Spencer in the campus auditorium were overwhelmingly outnumbered by protesters who shouted down the speaker. The university said it did not want to let Mr. Spencer speak, but was obligated under the law to do so. New Zealand is set for a center-left coalition government led by Labour head Jacinda Ardern. Ms. Ardern has been opposition leader for the last 3 months. At 37, she is said to be the country's youngest prime minister since 1856. Her Labour Party came second in September's election, where no party was able to secure a majority. They are now tipped for power after the small New Zealand First Party agreed to join them in government. The new coalition will also be supported by the Green Party. And those are the stories from around the globe. I'm Darlene Basingan. Good afternoon. Susunod, Boracay, Cebu at Palawan ang una sa 2017 Best Islands ng Condé Nast Traveler's Reader's Choice. Operasyon sa ankle injury ni Boston Celtic Gordon Hayward matagumpay. Mga performer na sa Songs for Heroes 3, kompleto na. AFP at PNP performance
Puspusan na ang paghahanda. Ipinahayag ng agent na si Mark Bartelstein na matagumpay ang operasyon sa ankle injury ni Gordon Hayward ng Boston Celtics. Palalagda lamang na Hayward ng 4-year, $128 million free agent contract sa Boston. Galing si Hayward sa Utah Jazz. Wala pang 6 na minuto na naglaro si Hayward sa Boston nang magka-fracture ang kaliwang tibia at madislocate ang kanyang ankle. Sa laban kontra sa Cleveland nitong Miyerkules, masama ang landing ni Hayward na naging dahilan ng wala sa panahon niyang injury. Nauna nang ipinahayag ng Boston na maaaring hindi na makalaro pa si Hayward sa buong season. Maya paugto narito ang mga balita na ating tinututukan sa iba't ibang panig ng bansa. Aabot sa mahigit na 9,000 pulis ang ide-deploy para magbigay ng seguridad sa ASEAN Summit Defense Ministers Meeting sa Clark, Pampanga sa susunod na linggo. Nasa telepono si Joshua Antonio para sa detalye ng ulat. Maya paugto, Joshua. Prima, marugto bilang pamagsadyaking paratang ASEAN 2017 11th ASEAN Defense Ministers Meeting kete kay Clark, Pampanga ken darating ang Domingo. Merapat nga ning abak send-off ceremony karing security personnel magbanteking event. At yulakin 9,377 na PNP at AFP personnel ding makayabak in Task Group Clark ASEAN 2017. Kambeding kalaluwa pangayon siya. Kaya bekaring aluwa ngayon sa sumaup ing DILG, DND, DOH, DSWD, NICA, PSG, OCD, NDRRMC, PCG, DFA, AFP, PNP, BI, MMDA, CAAP, BFP, PNRI, DOT at NTC. Kaibat man ni seremonya, agad lang i-deploy karing karaya ng area of responsibility. Kaya abe ka rin masipid ng pabanten. Salang ka rin lawless elements in Clark International Airport, ding hotel, apisan tungan rading delegado at venue rading meeting. Nakisuyo naman in PNP kin publiko masisan metong kindaptan ng security measures kin kilub at tuwal ni Clark. Bistamat eya isara kin publiko in Clark, mikating checkpoint kan sablang gate na niti. There will be security inspections in all gates going inside Clark. So there will be vehicle inspection in some areas. There will be under vehicle inspection in some areas also. Then we will be using K9 and EDDs and EOD personnel in some areas. And Alala ang uri nga tatanggap report atin threat o mangulo kay King Clark dapat manatili lang makalerto. Prima. Dakala salamat Joshua Antonio nag-uulat mula sa Pampanga. Samantala pinagkalooban ng 71 bangka ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang mga mangingisda sa Butuan City sa kanilang magagamit sa hanap buhay. Makakausap natin sa telepono si Raymond Octubre kaugnay ng balitang yan. Maingod to Raymond. Yes, Prima, madyaw ng hinaat ka rin hurot. Formal lang ipang-apod-apod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources katimbayayong ang lokal nga panggamahanan ang 71 ka fiberglass boats sa 141 ka mga mananagat sa dakbayan sa Butuan karong adlaw. Ipangunahan kini sa pipila nga opisyal sa lokal nga panggamahanan ug ni Butuan City Las Nieves, 1st District Congressman Lawrence Fortun. Tumong sa naasoy nga programa aron mahatagan og kaugalingong bangka ang mga mananagat nga dili kaya nga makapalit og kaugalingong fishing boats. Duha ka mananagat ang manag-iya sa matag usa ka bangka aron malikayan nga ibaligya kini human sa paghatag sa ilaha nga libre. Ning agi usab sa pagsuta sa BFAR ang mga napili nga mga beneficiaries. Usa sa requirement aron mahatagan og bangka dapat ka legitimate o rehistrado sa Fisher Fox sila sa maong ahensya. Sa pagkakaroon, adunay kapin 8,900 ka mga mananagat ang nakarehistro karon sa BFAR. Sumala sa DA o BFAR, kini ang unang higayon nga paghatag sila og mga bangka sa Agusan del Norte karong tuiga o gilauman usab nga mga hatag pa sila sa ubang probinsya sa mga umaabot nga tuig. Ug mao kana ang update diri sa Butuan City balikya sa Studio Prima. Dagang salamat Raymond Octubre nag-uulat mula sa Butuan City.
Sa iba pang balita, nagpakawala ng mga tilapia fingerlings at crablets sa Iloilo River kaugnay ng Fish Conservation Week sa Iloilo City. Nasa telepono si Vincent Arboleda para sa detalye ng ulat. Maayong uto, Vincent. Yes, maayong uto, Prima. 10,000 nga mga tilapia fingerlings kag 4,000 nga crablets ang ginpangbuyan kaginas ang agas ng Office of the City Agriculturist sa Iloilo River kabahin sa pagsaulog ng Fish Conservation Week sa pungsod. Kaupod man sa mga natubod nga programa ang Iloilo City Environment and Natural Resources Office kag ang Southeast Asian Fisheries Development Center o SIFDEC kung diin ginkuha ang mga natubod nga fingerlings kag crablets. Puyo sa Iloilo River Stock Enhancement Program nga mapabilin ang balanse sa ecosystem sang Iloilo River nga ginakuhaan man sa palangaboy-anan sang ginatos ka mga pangisda sa Iloilo City. Suno sa balita sa City Agriculture's Office, may ara nga duwa ka gatos nga mga fisher folk sa syudad ang nagadepende sa dunang manggad nga ginahatag sa Iloilo River. Ang Iloilo River puno sa nagkalain-lain nga sahay isang mangroves kung diin makonsidera ini nga fish sanctuary sa Iloilo City. Nagaserbe man ini nga tourism kag recreational area sa syudad bangod sa Iloilo River Esplanade. Prima sunod sa gobyerno lokal sa Iloilo City, sa piyak sa mga development efforts ng syudad, partikular na sa Iloilo River, padayon man sila nga magahiwat sa Iloilo River Enhancement Program para agud maprotektahan ang Iloilo River kag ang dunang manggad nga mahatag sini sa mga Ilonggo. Pag muna na yung latest live, halin diri sa Iloilo City. Balik sa imo, Prima. Daghang salamat, Vincent Arboleda, nag-uulat mula sa Iloilo City. At yan ang ating mga balitang Promdi. Ako si Frima Salonga Gloria. Magandang tanghali. Tatlong isla naman sa Pilipinas ang nanguna sa 30 napasama sa listahan ng 2017 Best Islands in the World ng International Travel Magazine na Condé Nast. Nakuha ng Boracay ang #1 spot, pangalawa ang Cebu at Visayan Islands at pangatlo naman ang Palawan. 300,000 reader ng magazine ang bumoto sa isinagawang survey ng Travel Magazine. Napili ang Boracay dahil sa maputi nitong buhangin, samantalang ang Cebu naman ay dahil sa restaurant at mga malls nito. Ang underground river na kabilang sa 7 Wonders ang bumitbit para mapasama ang Palawan sa top 3 best islands in the world. Noong 2016, nag-top 3 ng Boracay mula sa 20 World's Best Island ng Condé Nast Magazine, pangatlo at ang Palawan at 5th placer naman ang Cebu. Bukod sa Boracay, Cebu at Palawan, kabilang sa top 10 ang isla ng Mallorca, Spain, Mykonos, Greece, Bermuda sa British Island Territory, St. Bart's, Turks and Caicos, Bali, Indonesia, at ang Cayman Islands. Kompleto na ang line-up ng performers sa Songs for Heroes 3 ngayon darating na October 31. Alamin natin kung sino-sino sila at ginagawang paghahanda sa report ni Leslie Longbowen. 2 linggo na lang bago ang inaabangang Songs for Heroes 3. Ang benefit concert ay alay sa mga bayaning sundalo at pulis na nagbuwis ng kanilang buhay sa pakikipaglaban sa mga terorista sa Marawi City. Kabilang sa mga magtatanghal sa concert ay sina Chris Lawrence, Jason D, Darren Espanto, Richard Reynoso, Jamie Rivera, Jet Pangan, Nady Makulangan, Aya De Leon, Lea Patricio, Mela, Chacha Cañete, Plethora Band, KNC Kids at Wishful 20 ng Wishcovery. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pag-eensayo ng performers mula sa AFP at PNP bilang paghahanda sa event. Ikinararangal ng mga ito na maging bahagi ng benefit concert. Ito pong ginagawa namin pong ito ay taos-puso naming inihahandog sa mga nasawi at sa mga nagtagumpay sa laban natin sa Marawi. Mataas ang moral namin na natapos din yung kaguluhan sa Marawi. Papasalamat kami sa lahat ng nakipagbakbakan doon. Kami yung mga napili kasi sinala kami. Kaya gusto ko rin ialay yung aking talent, yung aming talent para sa mga pamilya ng mga sundalong nag-alay ng buhay para sa bayan. Ganado rin ang mga ito sa kanilang performances, lalo pat na taon ang benefit concert sa pagtatapos ng halos 5 buwang pakikipaglaban ng kanilang mga kasamahan sa Marawi City, mapalaya lamang sa kamay ng mga terorista ang ating mga kababayan. Sobrang masaya po kami. Hindi namin ma-express yung feeling
na yung happiness namin, na yung sacrifice ng mga sundalong namatay, yung mga pamilya ng mga naiwang mga sundalo ay nabigyan ng justice. At the end, tayo pa rin yung nagwagi. Ang Songs for Heroes 3 ay isasagawa sa October 31 sa SM Mall of Asia Arena. Leslie Longbowen, UNTV News and Rescue, Philippines. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita sa mampanig ng daigdig. Magandang tanghali at Happy Weekend!